Hello guys! Magandang umaga sa inyong lahat. A blessed Sunday sa inyong lahat. At nakituloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yun po ng weekend ng November 5 to 7, 2023. At or na yung araw nito ng Linggo hanggang Martes. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado of the 3rd District of Camarines Sur. Now, bago tayo magsimula, gusto ko ulit ay balita ulit sa inyo itong Climate Action Center ng komunidad. Yung mga interested na LGUs at large companies ay pumunta naman po sa ating website typhoon2000.ph, i-click ang banner para pumunta kayo sa isang Google form to fill up. At si Mr. Aaron Cabasal ang kukontak sa inyo, okay, para explain sa inyo kung ano ito pong Climate Action Center, or pwede nyo siyang i-contact sa 0976-163-7245 or sa kanyang email address aaron.cabasal@comunidad.co para i-discuss sa inyo kung ano itong Climate Action Center. So, yan po ang CAC ng komunidad at maganda po ito at makakatulong po ito sa panahon ng climate change. Okay, so punta na natin ang pinaka-latest update. Ito ang GraphSat na ginawa natin kagabi. Ito po yung 48-hour graphical satellite analysis since hindi tayo gumagawa pag linggo. Ay ito para sa araw ng Sabado hanggang Lunes na po, November 4 to 6. At sa latest na yon, medyo nasa bakasyon ang amihan. Okay, mahina po na yon. At pabalik po tayo sa hanging silanganin. So nagbibigay po ito ng magandang panahon sa silangan bahagi po ng ating bansa. Subalit sa hapon ng gabi, may mga localized thunderstorms po tayong inaasahan. Kaya huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote para safe po kayo sa ulan. At sa labas ng ating bansa, wala naman tayo nakikitang malakas na LPA na magiging ganap na bagyo. Meron dito mahina, shallow LPA na si 94W, naka-embed po sa near equatorial trough. At inaasahan po itong pupunta dito sa may east of Mindanao at tuluyan na pong malulusaw. At mamaya may papakita natin sa inyo for next weekend, may posibilidad na baka may mumuong sama ng panahon dito po sa may south of Guam or within the Philippine Area of Responsibility. So babantayan po natin yan dahil po majority ng mga computer models ay mukhang meron pong mamumuong sama ng panahon at posibleng maging bagyo base sa mga forecast nila. But again, ang forecast na yan is 8 to 10 days. So, the probability niyan ay napakababa. Nasa 0 to 15 or 20%. So, wag muna tayong mag-worry. Okay? Kaya ito yung fast animation. So, nakita po natin yung easterlies. Bibigyan ng mga thunderstorms sa Visayas, Mimaropa at Mindanao. At all clear naman po dito sa may Western Pacific except nga itong itong shallow LPA dito na si 94W. At sa ating zoom in solar animation na yung early morning, umpisa kagabing 7 PM hanggang 1:30 na yung umaga. Kita pa rin natin may mga thunderstorms dito po sa may Eastern Mindanao, Eastern Visayas, Palawan, portions po ng Central Luzon. At sa latest natin mula sa easterlywave.com, ito po ang European Model Ensemble for the next 10 days at mukhang meron pong mag-form po dito. Ito yung babantayin po natin sa south of Guam. Mukhang dumadami ang ensemble group, okay, nitong European Model. So babantayin po natin for any possible formation. At pagtitingin sa wind at pressure forecast mula sa European Model, sa windy.com, ipapakita natin sa inyo for the next 3 days. Then, extend na po natin hanggang sa next weekend para ipakita sa inyo yung possibility ng isang low pressure system na posibleng maging bagyo. Kaya, babantayin po natin yan. So, mamayang hapon, linggo ng hapon, yung LPA na mahina, dito na po sa may YAP. At ang Pilipinas ay patuloy pa rin kalmado.
may konting hangin mula sa silangan dito sa silangan bahagi po ng ating bansa. Lunes po ng hapon, yan na po yung shallow LPA nasa may bisinidad po ng Palau. At patuloy pa rin yung hangin silanganin. Although nag-shift na konti mula sa hilagang silangan yung hangin, nagsimula na rin tayo magkaroon ng konting amihan. Babalik ulit yung amihan, but hindi pa po siya gaano kalakas. Martes ng hapon, ayan na po yung shallow LPA, mukhang malulusaw. Dito na po siya sa may east of Mindanao. May kalayuan naman po. Samantala, ang amihan po ay mukhang bumababa at ka-afekto na yun sa dulong hilagang Luzon. Ang ibang bahagi po ng silangang Luzon, silangang Visayas at silangang Mindanao ay makaka-experience po ng mahinang amihan. At meron pa po yung isa dito na mag-form. Okay, so move forward tayo sa Friday, November 10 at mukhang may pinapakita po ditong active low pressure area sa may south of Guam. At ang kanyang direction ay patungo sa Pilipinas. At sa Sabado po, November 11, low pressure pa rin siya. But sa linggo ng hapon, ito po ay mag-accelerate at mukhang magiging tropical depression dito po sa may loob ng Philippine Area of Responsibility sa may Philippine Sea. Roughly 600 o 700 kilometers silangan ng Surigao. At sa taas niyan, kita po natin may malakas na surge ng amihan sa may dulong hilagang Luzon. At sa Lunes po, Nobyembre 13, yan na po ang low pressure system, baka maging tropical depression. And then, pagdating po ng umaga po ng Martes, November 14, mag-accelerate po yung potential storm. At mukhang maging tropical storm dito o severe tropical storm. Alam natin na pag 1004, tropical depression lang po yan. But ang mga computer models ay conservative sa atmospheric pressure. So, kung ganyan ang atmospheric pressure, in reality, usually mababa po yan. Kaya binibigay natin sa inyo ang probability na baka tropical storm ito o severe tropical storm. Okay, at yan po ang amihan, ini-enhance niya. So, ang threat po nito ay nasa may Eastern Visayas at Northeastern Mindanao base sa track ng European model. But, overall, from Bicol, umpisa po yan dito hanggang dito ay nasa danger zone po yan ang possibility ng formation. So, dyan po yan mag-form. Okay? So, paghandain po natin yan. Although, gaya ng sinabi ko, 8 to 10 days is still early to prepare. Although, on the watch po tayo niyan. Kasi po, ang probability po niyan ay napakababa po. Okay? So, no need to worry. Now, ano yung American model? Kung nandito ang European model, ang American model, ayun po, napakalayo. Kikita nyo yung disparity ng dalawang model. Nandito ang American model, while ang European model ay nandito. Okay? So, hindi pa siya talagang nagbo-blend with each other. So, it's still a big, tawag natin big question mark kung matutuloy siya o hindi. Let's hope and pray. Umakyat, matuloy po. O kaya, huwag na po siya matuloy. Okay, so gaya nitong yung dating LPA, na si 92W, hindi po siya natuloy. So, pasalamat po tayo. At makita po ninyo ay isang napakalaking system po ito sa American model. Although dito sa European model, meron ditong system, meron din pinapakita ditong another one na nag-form. Baka ito yung another one na binabanggit ng American model. At pero wala silang system dito. So, it's early to tell. Okay, kung matutuloy ito o hindi. But we will keep you updated. Pag pumasok tayo sa within 5 days to 3-day forecast, nasa 50-50 na po ang chance na baka mag-develop po yan. Especially pag lahat ng models ay nagpapakita na mayroon. For example, tingnan natin itong Australian model. Ito po yung axis, okay? Kita po natin dito. Sa November 12 ay napakababa siya. Iba naman po ang tracking ito. Nandun sa may baba. East of Davao. Kung nandito siya,
Ang European model ay nandito. American model ay nandito. So, hindi pa talaga sure kung saan po yan. Ang Icon model, yan po ang German model. Although hanggang February na, although hanggang November 9, dito lang po siya. Okay, south of Guam bilang isang LPA pa po. So, kung, pero siya sa European model, mukhang pareho. But yung American model ay medyo nasa east pa. So, we will keep you updated on that. Monitor natin closely. Habang papalapit po tayo sa next weekend. Pagbalik natin sa Tuesday, may panibagong balita na tayo dyan sa potential LPA. Sana hindi na po mag-push through at magbago po. So, bago tayong paalam, ito ulit yung ating rainfall forecast 3-day accumulation. Nakita po natin, ang easterlies ay mag-generate ito mga localized rainfall and thunderstorms sa Silangan Luzon, Silangan Kabikulan, Silangan Samar, Leyte, Mindanao, although sa Mindanao, Visayas at Mimaropa, Sulu Archipelago, mostly mga localized thunderstorms lang po ito. But dito po, itong mga ulan na ito sa may east, ito po ang cause ng tinatawag nating easterlies. Okay? So, yan po ang kalagayan ng mga ulan for the next 3 days. Okay, so, dyan muna natin tatapos ang ating update at babalik ulit tayo by Tuesday to give you the very latest on our weather, particularly yung binabantayan na naman natin na threat ng isang potential na bagyo. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pardo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Have a blessed Sunday. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.